Isang 4 lang. Yun. Kapal eh. So, ayun mga tropa. Dito kami sa ilog. Buwan na manlabat sa Tagulan. Kasama ko dito dalawa. Para sa kumakalam na tiyan, gagawin ang lahat. Pare Oh, Jay, ah. para sa ito. Dahil masama ang loob mo ngayon, Oo. pagdamayan ka namin. Panguhuli ka namin ng pulutan, ano? Shoutout po kay paring Jay Contreras ng Kamikasi, ano? Yeah. Iinom lang natin yan, tuloy ang laban! Yeah! Nagabang. Nakikiram. Nakikiram tama na? Whoop! Ibinata na naman! Dala na? Huli. Ibigay naman sabi mo yan. Yun! Yan. Tila ng ulan. Salamat naman. Yun! Ay, talaga namang. Walang ata yung kanina eh. Ayaw, kita nyo naman nakasilip na yan. Ay, mukhang kanina pa. Dali na naman. Tsaga lang. Mukhang yan ata yung kanina. Dali na naman. Mukhang yan yung kanina. Ilalad ko naman din sa akin. Hindi, baka matulog. Yan, live po tayo ngayon. Madilim ang paligid. Lagi mo tatandaan. Ano Lagi yun? mo tatandaan. Ang tilapia hila sa pagginahuli. Yan, tama. Minsan. Minsan nasa tabi, minsan. Mo ang tapo. Para makita mo ang tilapia. Tao. Parang naninilip. Aba! May tilapia! May tilapia pala! May tilapia. Wala pala lagi sa tubig ang tilapia, minsan nananabirin. Yung ang magandang hagis! Minsan tayo. Nasa inuman din. Bayat na tilapia yan. Yung pinarito. Parang nga. Meron ba? Sobrang tahimik. Mahilig. Pinapangarap naman. Meron yan, laging meron. Bulaga! Uy! Uy! Ang laki nun, par. Bulaga! Uy! Uy! Ang laki nun, par. Sayang. Ang laki nun, par. Ang laki nun. Kita nyo naman yun. Ulitin mo, hindi pa nakakalayo yun. Hindi pa nakakalayo. May unggoy, may batang ng uugong. May batang ng uugong. Hindi lang pang lupa. Hindi lang na. Yan po ay tao. Ano ang epekto ng pagkakawala ng tilapia kanina? Kasama loob ko. Yan po ay tao. Hindi unggoy. Kulay unggoy lang ho. Kulay unggoy. Wait lang. May istorbo ng tilapia. Natutulog eh. Susuungin ang lahat. Baka naman ito yung isang maganda nga pwestuhan dyan pa. Yung batong yan. Ang tanong, paano tayo pupunta dyan? Alright. Dahan-dahan. Yan. Alright. Destination. Kailangan man medyo malayo yung batong mo doon pa. Thumbnail. Kaya mo ba? Alright, yun! Tingnan natin. Huli. Sorry naman, parang nabunot ako ng halaman sa aking aquarium. Nasa ko pare may dali na yan. Ako kaya ang bumatak. Papatakin ko. Plants for my aquarium. Sabi mo parang Japper, walang halaman. Kadami. Wala, lumaki. Lumaki ang tubig natin. Basta. Makikita ka, matatanaw. Dito na, zero. May isa. Kaya zero. Dali na naman. Rosalinda. May amoy. Paki naman, paki. Ilagay yan.
Ayos mo? Oo, siyempre. Oo, kaya ako dami ng halaman. Ba't ang dami ng ganyan dyan? Iayos mo na dyan, tapos ibato mo na nung doon. Hindi yan. Dito. Yan. Hindi, yan, kuha lang ng konti. Tapos wala ng konti. Yan, pwede na yan. Yan, hawakan mo na dyan. Yan. Yan, bato mo dito ng konti. Yan. Kaya, baka malaglag ako. Ha? Sa ating postuhan, kaso malalim na ngayon. Ito sa mga vapors natin dyan. Mga hipakuleros. What's up mga kahipak? Ayun ba yung batay mo? Yan, pag naman niya wala pa nadala. Hindi nakapagdala pentang eh. Uy, bandang. Oh my God. Pwede na yan. Pag mo nababalik yan. Ayun. Ito na eh. Ay, malalim eh. Ba't mo din alam ba? Pag-shoot, atin. Tatamaan yung cellphone. Sige yan. Patay. Babalik mo pa? Yung mabutot may malaki-laki. Malaki daw, malaki. Malaki pa to. Sulong pa baba. Babot ako sa'yo cellphone. Oh my God! Lalim talaga, no? Ay, hirap. Hindi talaga makakadali pa rin. Nasa ilalim ang isda, eh. Nasa ilalim, no? Nasa ilalim, no? Kita nyo naman, may mga exhibition pang nagaganap. Ginagawa? Ano na? Andun pa. Sabit ba? Very good, very nice. Sabit ba? So, baka pumila ka. Kain na. Very nice. Mukhang maganda yung huling yun ah. Makawala pa eh. Minsan na lang po. Hindi nga sila ng mga bato. Yeah. Tatanggalin mo yan. Patay na yan eh. Tubig din yan. Uy. Ito pa rin malaki. 2 kilo ata yun. Mata pa na. Ikaw yung kanina eh. So yung kanina. Wala, hindi tilapia yung kanina. Dapat naman, oh. Oh, sikip sa kawali. Oo, ang ganda mo damo kanina. Oo. Dapat tayo mamaya na eh. Ilagay mo hindi. At yan ay pambuhay nila yan. Napakadami na nito mamaya. Alright. Yeah, alright. Salamat sa wakas. Ito nga. Payong. Payong na pa. Para hawakan yung camera. Tatalunin ko yan. Ano talon? Yan, diyan sa may pama ko tatalon.
Ay, nawala na. Abot. Umabot yun, umabot. Parehan mo. Nakadali pa nga. Ah, laki na rin. Kinagat na. Ha? Patay na. Lagi na rin din eh. Sariwa naman, nasa tubig. Sumapit par. Sumapit. Sumapit niya. Hindi ko lang kung sumapit o pinipigilan ng mga isda. Hindi na lang. Kasi makunit eh. Ating mga birthday wala na. Lalakad tayo pa uwi lagi. Saan ka? Ano yung ginagawa na? Malapit, hindi lang makuha ka. Ito mo ka? Oo. Tinigil bigla. Tama na dalawa ko. Oh, hindi na tumaan eh. Gay! Diretso yan! Eh, oo, nagtatagpapato ka lang ng isda. Par din na meron. Promise. May huli ata naman ikaw eh. Huli ka ba? Baba. Hindi pala pumapal to. Wow! Very big! Kaya ba yun na to? Ang ina mo! Kaya ba ito? Kaya, Hindi mamaya pagka lalagay na natin mo. Yung sa ating pagsasalisig, kung kaya klase ng tilapia may sakit. ano sakit? Sakit sa mantika. Putla, anemic. Tatari kain na. Ang kaamoy, kaya lang mahirap na. Hindi masumbi. Huli na. Lipat. Empty. Diyan, tama na. It's him! Baba. Par, kamera. Yung akala mo yung wala na, pero meron pala. Wow! Lalaki na. Doon tayo. Dali na naman ang aming panghapunan dito. Ha? Dali na naman ang panghapunan. Kaya na parang ako punta lang ako. Ari, ako. Ari, dami dili. Lumayo pa yan, dami. Iba yata doon. Pupunta lang nga rin. Ano ka tayo naman? Wow! Thank you! Ginawa mo pa yun, magpapapalapag yun. Kami na ba? Pakit yung palaw. Tutuhugin na? Ay, naputol na. Mga kanya, ito ba to? Din siya. Ito malap na taba, oh. Batok kayo parang Japan. Magkatatalong ka dyan. Batok kayo parang Japan. Ako sa kaibigan. Ay, bubutol na. Diyan ita, okay mahirap. Kasi yata yung makakaasa. Pag nininsa tayo sa bata buka. Ayos na sana. Siguro tayo yan. Nakabalik na ito. Nantay pa natin si Parang Jobs. Hindi ko naman ni Parang Jobs. Nakapirma na. Parang lang sila.
Ay, nabuhat ang bike. Kung di lang umulan, punta ka na pa tayo umuwi. Ay, sadya. Ayun ang talagang plano agad para sa ano. Gagamit pa naman bakasyon. At ang camera ko yung mahina. Hindi na talaga ng camera. Gumali. Inaanakan. Basta tutok ata eh. Ang maganda yung pag ganyan malayo. Ito nakadikit na. Ito nakadikit na sa... Pag di kasi tatantay mo, dapat hindi. Nakalaw! Hop! Baba! Baba, sumabit. Sumabit eh! Ha? Sumabit! Kaya mo na yan. Agis pa mo. Dili. Hawa ko. Hawa mo na rin ito eh. Babarahin ko. Malalim pala, kaya pala! Kaya pala may tilapia! Malalim mo. Dati ikaw dito parang dyan. Ay, susunod. Dadaling ko yung aking paso yun. Okay, muli, muli. Dapat. Dandanin mo lang. Gawa nyo. Abo. Siyempre. Dami sabi. Kung may nakawala, Wala eh. Ano Ayan. yan? Maliit pa. Papayata. Wow! Pangkay parang naman. Parang Pangkay parang may malo. nakawala, may na... Diyan, puno ng timba. Kuya! Wait, ano yan? Legal dyan? Ba, siyempre, lahat ay illegal. Oh. May nasa lupa. Hindi, nakain na namin yung unang batch nito. Kaya binalikan na namin. Baka nasa lupa. Hindi ah. Naitain na ni Malog yung una. Nakaitain na yung una. Nakain na ta. Wow! Ano yan? Tilapia? Junior size. Ganyan sa isang tayo. Ah, hindi naman dogi dito sa pagkakadaba mo. Lumupulok na si Kuya. Ganyan talaga ang buhay na yun. Kung hindi kayo magsisikap, ano? Ay, sabi ko sa inyo. Lagi dun sa amay. Para sa content. Okay. Position. Wala ng powers. Baba. Saan? Ngalay na rin eh. Para matatlong oras ka lang. Tayo na. Walang post-post eh. Okay, nito. Dini. Kapatid dyan na rin. Hindi natin, pinuhog natin lahat ng malalaki dito eh. Aha! Okay, let's go. Uwi na tayo. Uwi na. Yay! Yung pag nakita. Hindi pala laki naman. Yay! At hindi naman po tayo nabigo. Oye, tropa, pagod. Ano, uwian na. Insane! Medyo mabatong yan. Pinagsagaan namin kayong panghuli kahit na galing ulan. Bakit natin nahuli natin? Ayun natin. Hindi na kaya ng timba. Diyan na rin lagay. Ayan, tropa, uwi na kami. Hindi na ulan. Malamig. Pati ng itlog. Sulit ang pagod. May ano pa, update ko kaya pagkakita ko uwi na kami. Salamat. Ayan, tropa. Finish time! Inagos mo ako sa sarili kong mundo. Lagyan mo na. Buko. Gatas lang ko. Bawal ang paging Tikman yan. Yan ang harap. pilot. Ladies time. Baka pala nang garat lang. Dito ka daw.
maliit na ilis. So ngayon, mga tropa, nakakalit na naman at saka nakatala ng lulong. Sobrang lala. At ayun, parinito na po kaibigan ang huli naming isda. Ayun. Sa susunod, kung gusto nyo mag-order, PM nyo lang kami. Pag nakadali ng marami-rami, benta.